Tayaan. Bubuan ka lang muna. Bubuan pa lang. Nag-iwas ka tato yun. Jumping salad, baby. Nagbayarin yan, Bun. Tayo to, iti kaimasan nga sila ang iti maisa kay Lucano. Amang gulat ka. Kaya ito, tinaiyaw sa saw-saw na tayo eh. Ay, teka. Aywan niya. Sili. Sili, kalamansi, and asin. Ayan. Nakikita niyo, may kagalaw ito pa yun eh. Paparam. Inyak ka, inyak. May kantuda. Sidang kay madam naman. Siya taglawin din naman siya. Pamasa nun na eh. Pamasa nun. Mag-iwas ka taadot natin, bebe. Mantayon! Kinirog ngayon na po ibay. Wow naman! Wow! Wow! Talaga? A little bit spicy. Spicy.